Hello guys! Welcome back sa aking channel. Ito na naman ako, si Maria Kusinerang Pugotera. Magluluto tayo ngayon ng pansit gamit ang ating spaghetti noodles, 'di ba? Wala kasi kaming pansit bihon dito guys, kaya pumaparaan lang akit. Siyempre, hindi naman yan magiging pansit kung walang mga gulay. Umpisahan na natin hiwain ang ating bawang. Habang naghihiwa tayo dyan, mag-shoutout lang ako guys. Shoutout kay Team McCoy, Team ni Emmy, at team ni Iris Lapuwag sa mga nagpapa-enter dyan. Mega love shoutout sa inyong lahat. At sa aking mga kaibigan na hindi ko na nakikita sa YT, The Chaputs. Mega love shoutout to you. I meet ya talaga. At yours Daisy, shoutout. Alam ko nandyan lang yan. Marsky TV, Diggs Vargas, Francis Cardi Ignacio, Inain Miggy, kay BG Cat Channel, mega love shoutout sa inyong lahat dyan. At ang ating kaibigan shoutout din sa aking kaibigan, Sinmar Vlog. At ang ating Papa Ray or Ray and Company. Rain Company, how's the company? Kumusta ang company natin? At mega love shoutout din sa aking kaibigan Arthur Chick Barnes, Nop's Adventure, Maynard TV. Shoutout sa inyong lahat guys. Ganto na lang tayo. Hindi tayo masyado makapag-yaw-yaw. Alam niyo na. Busy match. Yan. Habang naghihiwa tayo dyan, magyaw-yaw lang muna tayo dito guys. At na-miss ko magyaw-yaw ng bonggang-bongga. Nahiwa na natin lahat. Kailangan natin ng bawang, sibuyas, at ang ating bell pepper, carrots, zucchini, cauliflower. Yan, kung anong available lang dyan guys sa ating kusina, yun ang gagamitin natin. Kailangan natin ng repolyo at kailangan natin ng chicken. Kung ano yung available na nasa kusina, yun lang ang kailangan natin gamitin. Kapag luluto kasi, hindi naman yan perfect. That's an art. Kung ano lang yung nandyan sa kusina at anong available, yan, lutuin natin. Kung ano yung masarap, nasa lasa yan guys. Wala yan sa kung anong ingredients meron ka dyan. Ganon. Diba? Ganon. Ayan na guys, isustain na natin ang ating manok. Inuna ko ang manok kasi kailangan natin palabasin ang lasa. Lasa ng manok. Lagyan natin ng konting asin. Konti lang. Kasi mamaya maglalagay tayo ng toyo. That's why konti lang ang ilagay natin ngayon. Tapos ilagay na natin sa tabi yan kapag medyo okay na. Tabi natin. Yan. Umpisa na natin ang bawang. Shoutout din pala, sis Melba Miliano. Mega love shoutout to you, Sisi Koy. Sisi Koy mahal. Mega love shoutout sa iyo. Nakalimutan ko ikaw. Pero nakikita ko yung mukha mo. Shoutout to you. Ayan guys, mega love shoutout sa inyong lahat. Yan guys, isutay lang natin. Sunod na yan guys. Sunod na natin ang carrots. At ang ating zucchini. Wala kasi akong green, tawag nito, baggy beans. Kaya yan ang ginamit ko. Diba? Sabi ko nga, kung anong available dyan sa kusina guys, gamitin nyo lang. Ang pagluluto, that's the arts lang yan. Arts lang. Kung ano yung nandyan, available, yun ang gamitin nyo. Diba? Alam ko pa ba yung sinasabi ko? Parang ang gulo niya, no?
Naguluhan na ba kayo? Yan, nilagyan na natin ang ating repolyo. Shoutout din pala kay Papo. Bongsi Papo, mega love shoutout to you. The Tismar Type, mega love shoutout. Langga Adventure, mega love shoutout to you. Shoutout sa lahat ng Team Stronghold Worldwide, mega love shoutout. Hello. Kumusta kayong lahat dyan? Mickey Mayochi, mega love shoutout. At ang ating Mitch Pinenay, mega love shoutout Mitch Pinenay. Shout out to you. At ang ating Mama Bells, mega love shout out to you, Mama Bells. The Woods family, mega love shout out to you. Mickey Mayochi, mega love shout out to you. Papa Art, mega love shout out. Hello everyone, hello world. O, diba? Parang PBB lang. Siyempre, nag-shoutout din naman tayo. May nakalimutan tayo, guys. Mega love shoutout sa lahat ng mga taga Cebu. Shoutout sa inyong lahat dyan, guys. Shoutout din sa mga anak ko dyan. Hintay lang kayo dyan, nak. Hintay lang kayo. Malapit na umuwi si mama. Hintay lang kayo. Konting panahon na lang. Shoutout sa inyong lahat dyan. Hello everyone. Shoutout din pala kay Toto Cadiz. Shoutout to you, bro. Shoutout din pala kay Sinsme, mega love shoutout. Yan guys ha, kung may nakalimutan man ako, sorry naman, next vlog na lang. Okay? Walang magagalit tampo-tampo ha. Bawal magalit, good vibes lang tayo guys ha. Yala guys, bye. Thank you for watching. A few moments later.